Good afternoon everyone! For today's video ay magluluto po ako ng creamy spaghetti. Dahil nga meron kaming spaghetti na galing sa relief, ay nag-isip ako kung ano ang pwede kong lutuin ngayong meriendahan ng mga bata. Ano lang po yung nandito sa bahay, ayun lang po yung niluluto ko. Yan, naka-ready na nga po lahat ng mga gagamitin ko at nagkuha po ako ng tubig na 6 liters at nilagay ko po yung 1 kilo ng spaghetti. Ayan, hinayaan ko lang po siyang kumulo ng 9 minutes. Sinunod ko lamang po yung instruction doon sa pack ng spaghetti. Pagkatapos nga po ay naggisa na nga po ako ng bawang sibuyas. Ayan nga po at malakas yung apoy kaya hinanaan ko po yung apoy at medyo nagtutong na nga yung bawang sibuyas na dyan. Nilagay ko na nga po yung corn beef, 2 lata ng corn beef. Ayan, ginisa ko na nga po siya. At katapos nga po nga niyan ay nilagyan ko po siya ng bitchin, pampalasa. At nag-ready na nga rin po ako ng beef cubes. Nilagay ko na po dyan at lalagyan ko po siya ng kunting tubig. Lalagyan ko rin po pala siya dyan ng paminta. Ayan, nilagay ko na nga po siya lahat. At habang nagigisa ako ay nilagyan ko rin po siya ng yung cheese na isang balot lang po ng cheese ang nilagay ko dyan. Ayan, at nilagay ko na nga po yung paminta niya. Dinamihan ko po siya ng paminta. Ayan. Lahat ko na nga po nilagay at maya maya po ay ilalagay ko na rin po yung sauce niya. Yung 1 kilong sauce niya dyan. Huwag po natin kalimutan yung Knorr cubes na ilagay kasi pampalasa din po yun. Kasama na yung kanyang sauce, spaghetti sauce. Yan, ilalagay na po natin yung spaghetti sauce. Masama na po natin yan sa paggisa. Ayan, haluin lang po nating mabuti. Ayan, nilagay ko nga po yung 1 pirasong cheese. Hindi ko na po yan dinurog. Diyan ko na lang po yan tutunawin sa sauce na nilagay ko sa ginigisa ko. Nilagyan ko po yan ng konting tubig at lalagayan ko rin po siya kasi may nakuha pa po ako dito na isang Missile cream sa bahay. So, dinagdag ko na po siya dyan. Oo, Missile cream po yung ginamit ko. At wala po kasi ako ditong kondensada na medyo may tamis. Ay yan po yung ginamit ko, yung Missile cream at nilagyan ko na lang po ng asukal. Ayan, hinayaan ko lang po siya sa apoy, sa mahinang apoy. Hayaan ko lang po siyang kumulo ng kumulo dyan hanggang maluto po. Ayan. Ayan po. Ayan, nilagay ko na nga po yung Missile cream niya dyan. Talaga naman masarap na po siyang tingnan. Try nyo po, first time ko pong lutuin itong spaghetti na mayroong Missile cream. Masarap pala siya sa spaghetti. Lagyan ko din po siya ng kunting asin dyan para balance po yung lasa niya. Kunting asin at asukal para balance na balance po yung pagkaluto niya. Ayan. Malapit na nga po siyang maluto yung sauce natin at maya maya ay ilalagay ko na rin po yung sauce na ginawa ko sa spaghetti na tinabi ko. Ayan, talaga naman napakasarap ng aming merienda ngayong hapon. Ayan, gustong gusto po ng mga bata ang spaghetti kaya ayan, nagluto po. Ayan, hinalo-halo ko lang po siya ng hinalo-halo. Ayan, malapit na po siyang maluto dyan. Ang panahon po dito sa Bicol ay maulan pa rin po at makulimlim ang panahon. Napakalamig po dito sa Bicol. Madilim ang langit, parang nagbabanta na naman ang ulan. Panay lang po ang ulan dito sa Bicol. Wala nang sawa, halos araw-araw na nga lang po umuulan dito. Kaya naman talaga nakakagutom pag ganito yung panahon. Ayan. Kaya nag-isip ako magluto na naman ng merienda namin.
para sa mga bata. At yun yung nakita ko dito sa kusina. Salamat sa relief na natanggap namin. Ayan, nabusog po kami. Meron pa naman po ditong tira na spaghetti na pwede naming lutuin sa Christmas. Luto na nga lang po ako ulit pag Christmas na. Ayan. Ayan, nilagay ko pa nga yung kunting cheese na natira. Ayan, hinayaan ko lang po siyang kumulo ng kumulo dyan. At malapit na rin po siyang maluto po. Bihirang-bihira ko nga lang po ito lutuin dito. At marami po talaga siyang sangkap na inihahalo. Nagluto po ako ngayon kung ano lang po yung sangkap sa kusina. Ayun lang po yung ginamit ko. Buti nga po at may nakita pa ako misal cream. Wala nga po yan hotdog eh. Yung iba po hinahaluan ng hotdog. Wala akong hotdog na nakita. Ayan, yung corned beef na lang yung halo niya. At hinaluan ko na lang ng pampalasa. Yung mga pampalasa lang naman ang ayan. Okay na nga po siya dyan. At ilalagay ko na po yung spaghetti. Ayan, pinakuluan ko ng 9 minutes. Ang ginamit ko palang tubig ay 6 liters po. Tamang-tama lang po sa 9 or 10 minutes. Depende po sa inyo kung okay na po yung lambot niya. Pwede nyo na pong salain na. Ayan, nilagay ko na nga po yung sauce dun sa spaghetti. Nilagay ko po siya sa malalim na kaldero para buwelo po yung paghalo-halo. Ayan nga po, napaka-creamy nga po yung nagawa ko na ang gamit ko ay Nestle cream po. Ayan, so creamy. Napakasarap po yung spaghetti, yung pinalabasan ng luto ko. Ngayon ko lang po yan naluto. First time kong lutuin na gamit ang yan, all-purpose cream. Ayan, busog na naman yung aking family. At yung asawa ko ay kumakain din naman siya ng spaghetti. At ayan, nagustuhan din naman niya. Ayan, may cheese nga po siya dyan. At bahala na yung mga bata kung lalagyan pa nila ng cheese sa ibabaw yung kukunin nila. Ayan, yung anak kong pangalawa talaga yun unang kumukuha ng tumitikim sa aking mga luto. Ayan, nauna na siyang kumuha dyan. Gusto nang matikman. Talaga naman napakasarap ng merienda namin. Creamy spaghetti. Ayan, so yummy na nga po. Umuulan na naman po dito ngayon. Ayan na ang ulan. Malakas na ulan. Talaga naman nakakagutom pag ganito yung panahon. Ayan na, okay na po, luto na po siya. 1 kilo po yan na spaghetti. Ayan, thank you for watching everyone. Ayan, more follow po. Ayan yung pangalawa ko ay talagang hindi na makapaghintay. Thank you for watching, bye bye.